Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat, idi kalman laeng ang pakasalitaan ni pagayam ti nga Melvin. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas lang na sulek dagiti bukel ti matak, idi agsamat ti dalan mi ti maysa nga babae. Agayatak manen nakunak iti naariknak. Manong nemi biyahero ak. Wen, kad mo gusto ag laona iti agistambay, nga gininanaka lagi tayo mabalin nga panganan, paginuman, pagpalamiisan, maysa nga restaurant, manong nemi ti igit ti baybay, ti di magasak. Nagpintas ng buyain manunemi di kita agpasa kadaluyon. Kuma, yung sa bali matikit kita, tareto mat babae nga mangkit kita asumapsabat kanya. May sagayang ma-waitress manong. Dumanon kayo sir, yes sir, nay, adabakan di sa yes sir. Injayak ti dakulap ko, mabali makimamuading. Inawat na met, wow. Naglamuyot. Kas iti kalamuyot dagiti bibig na manong nemi na ingpis na bibig. Oh, nag-imaskid din nga natnutan. Ria tinagan ko, nong. Ria? Siyakmat ni alkohol. Ala? Manong met? Ala alkohol? Ria alkohol ka. Ria rabing alkohol ka. Di siyakmat alkohol. Haan Melvin tinagan ko. Ala, batang harod ti ima ko na anong. Sige. Ria. Dadya na imas nga potahyo dati specialty yo kaya door direct ken balin tuminom mabalin sir ato danom sa jay beauty ko na maonin sir kay imasa naman tan tuminom gawat na medyo na pindasan nga buyaan jay na nalamiisin nga darang ti init napindasan talaga tiyan nyo habang nga dakad to yung inom nga pulpulutan nga mabuyboyam di kiti daluyon sabong pala mabuya ti panagpakada di init mananoy ka sa manong agdandani ti pusok no makakitak ti kas keng kaading oh bula kas diya tinagamamomi kiniriya manong nemi kat bastag pamyanan na tumagasak ka dumangas sa diya Kat manipod mo nagamamu kami, manong nemi na alak tinamber na, kat syempre, text dito'y tawag dita, ay keng gamanong, naibagakon keng kuha natin, I love you. Nung naming ito na minsan nga napanak iti restaurant mas dawak tao ni Suna dinamag ko ay dadya balay damanong abas nga nag-report gaha mo ba't ba di sa pagbagina mabaling nga di nga mamunti na balay da di tawagam lang yan tapno isuro na kan sa dinuto ayan na sigalata na adin ko yung baga naman dumanon tilogan sa dyan manong naming naman pa'y lubo-lubo sa nga bali ko na amom noran time ti may isang babae or kasanot tikat na dumanon ka or man pa'y balasiwan ti adong karayan nga adong buhaya na or man pa'y isang atem ti nangatong bantay nga ado iti ugsa kadaliw na
Gagangi lang nga balay, manong name tintududa nga balay, da Ria. Nakalukat met, dagiti tawa. Nagtugtugak manong name, madamdamapay, adan ng ilukat. Nagigtot manong ni. Melvin? Kapag ibagana ti Melvin manong name kagiddan ti panangyapot na titakyag na iti barukong na. Tasaan nga nakapra. Kanagminar manong name ti duwang mansanas na idinarasay nga puraw nga t-shirt na. Hala, ti amok kat karubalang dagtugtugtug. Sigamad kayam. Masakit ka kano? Badi lang ti bagbagik. Mabit lang sumrek agtugaw ka, danak nagsukat. Saan ka nagsukat? Ha? Haman, agtugaw ka. Sinurot ko kit di manong name kit idi ilukat na tiridaw ti silad na ti amo na siguro kit sana kasi murot. Idi rekap na tiridaw manong name ingkawid ko sak simrek. Melvin. Awang katwag. Sungot nga mayak takad katwain ka. Melvin, maglukukan. Melvin, gapo ka dito nakitam di kita mansanas ko kat isungot nanti mapamoy gaman. Melvin. Amang ka din at agas mo. Anat agas ko? Tatno sumaranta ka? Aglingit ka. Diyak nga ro aglingit, palingatan ka. Aglingit na ka to. Nagtumaran. Patumaran ka. Yakap-yakap sol. Kinunak manong naimikit inarakop ko santo kispirin ko nakit inamalak dagi di bibig na. Naglamuyot ka din manong name di bibig na pero mga kaim imas manong. Basta mo na iti panang nut-nut ko panang nanam ko nam. Ikinggang intro nak. Apay, mangsana ko hindi mo malabatan ti lips ko. Sorry. Inarakop ko manin manong naming inamalak manin di bibig na. Ngam saan nga napaot tamaangsan ka no. Sa away nakatan tibado na ti t-shirt na manong name sa kusina Kroy nga impait na ni ti kama. Lagay na nakapimpintas nga sukog ti barokong na manong name iti tiniradak. Inamalak nga inamalak manong name nga kinikinit ti tipon ti nipol. Kat kastawan iti man nakakikin. Allah, Melvin, nagmayat. Mayat, glaing ka, Melvin. Pay patas mo. Pay. Naintindihan ko pa lang. Kadi, payam, tayo ninalayatek to. Mr. Jean pa lang, nagkitiman sanas kung saan talaga napamumutan inlosak-losak. Losak-losak na nagtangkan. Ang ko mailosak. Melvin nagmayat. Paglangat ako na Kauwan tam na maimbagan kan. Nagdanggitan nga to. Takasan mo. Di mat naka-andar mo't ngamin ta electric fan. Hindi lang tapa andara. Siyakon. Indaras ko manong nemi pinandar electric fan pinapigsak ko. At kastaon na yun ti ungor electric fan nagmangpugpug-aw ka na kami. Nagbadbada kami nga lamo-lamo manong nemi ini dangkak manen di bibig na. Kagadan manong nemi ti kaadan di kiti imak iti nagbaitan di kiti legs na. Virgin ngagpaiso manong nemi ta intesting ko ti may nga ramay ko.
Highlight manong. Nakasira pa lang ti talon. Ito nagpintas manong nemi tirasay tilada. Pinirit-pirit ko ate perlas manong nemi atutok-tok tirawangan ti kuweba. Adadan ti asok ka na rin ang nakin panaglangit na manong nemi. Iti tadan na kiti bibig ko iti tenged na iti barokong na. Oh, mabignatak. Saan ka mabignat? Anad tang maimpagang ka? Siyak ti agas mo, Ria. Siyak ti terabing alkohol nga o may mangsapsapukin. Melvin, baka dinakti kasar. Saman, kasar ka. Baka da asawa mo na. Ganun yung baka da asawa ko. Di mo kahit ituloy ko. Sarding ko ano din. Nabi mo yung sarding mo. Papatayin ka ni sarding mo. Ituloy mo. Nagkatawa ako manong naming at tinipilak. Sinublianak manong naming di mansanas iti barokong na magustok launay manong naming ti panagas-asog. Naging ka manong naming at mabati olok pa segman ti bumatok kunak numampay awampay ti mabatok ko gabot awampay ti rumuar manong naming akatas gabot na nakasera pay lang ti bubun. Debe na usatan manong naming ti irigasyon isa ompay lat danom nga rumuar. Awampay tarumag taray. Pinadas ko manong naming sinipsipan tapos sa anak to marigatan ko na. Pinadas ko manong naming testing ko ti dilak ta barbarin ko sa anak to marigatan. Saan nga tamat unay nga napangbeng ti talon manong siguro mabinsang ko la ay rusod. Dito iya armas ko kita manakpak na dalos. Nakamay-mayat na nakabimpintas, nakabimpinas na kinis kodis na manon na yung napudaw ni Ria. Numabalin na ko mapanong na yung ibabakpay dagiti bibig ko ta ultimo nga nagbabaitan dagiti ramay ti sakan na ket mabalin ko nga dilpatan ko ma. Kasta manong na yung ti kinadalus kinanit ni Ria. Iso naswerte ako nak. Naswerte ak manong nemi tanam ambok isun. Ayeng ka manong nemi nga grade kan kunak gabuta buang bibiat kon ti panak konak day tangaron. Melvin. I'm sorry. Oh, Melvin. I love you, Ria. I love you too, Melvin. Nanangaro din. Naisarak mo matin. Sakit. Itay Imayaten. Nagsayom itay. Ngimita kat mapukpukawan sayom na. Gabat na pagkutsi-kutsi matin kat ni. Melvin. Melvin. Awang pulos di nakaisturbo ka na kami di nga gundaway manon nemi. No kasano ti kinapaot ko manon nemi nga nagkabalyo kang kuwana kastamit ni bilang no namin anon nga magana nga mapan ka numanin isun. Kat kabot na jakmatan kayat nga terden tiriknak manon nemi ta di pa laeng mat nga sa anak nga nagkaparaos. Inbuang kumaten diriknak manong nemi pinalubusa kun digiti katas ket na idayas nga danom na ipadanom manong nemi ket kinayat katanak manen manong simabat dirikna. Oh, Melvin. Abay. Mabignatak padam makita mabignatak lang Awan samot ilingit mo. Nilingit kon sa amin na. Nagmayat. Kaya po nasan ta. Tilingit mo, tilingit ko. Lingit ta nga doa. Ken punasan ta pwede ta baba.
Nagsipod takas taon na hindi. Panaglipya-lipyas na. Ala, Melvin, baka pag-awan na lang. Nakahit mo. Umay ka mga asawa nitong Domingo. Ikasar na? Apay? Apay nga ikasar ka? Huwa? Gabatayatan ka. Imposible nga siyak lang tinubyam. Tapos bagakan ka. Salang siksik. Ngam sikat ikasar ko. Apay ko na. Apay? Kapatid si kapil ang ti virgin nga tinikikwak. Ha? Hoy? Iso nga sikat ikasar ka. Baka siyak lang ikasar mo. Ngam, baki relasyon kang tumadat sa bali. At akat pengarot sa pulag kang ka. Kompleto kan. Noon nakayam-imas ka. Iso nga mabaling kat. Alamanin? Ha? Manin? Oh, baka mabignata ko na. Saan? Nati mo kaya din, saan ka? Aman, kahit ko. Kahit ko, mamit na siya takin rabaw. O sige, suro na ka. Tugawam lang. Sige, plasta ma. Oh, nagdakil. I-plaster mo. Teta, ibatog mo. Isaganam. Sige, tugawam mo. Apay, si magadmat. Uri lang na itok no. Nakatidugmat namin. Apay, tala makakita ka. Yung damat makikita ka. Dito yung isbuno ko ha. Nagbabatit kasligos. Awan pa'y nakita mo nakatanggan. Damat. Mamangkas ka. Nagmayat Melvin. Kastoy. Iyok-uyok mo, kasta. Nakasuasar tayo kaya natin aldaw. Paglagi din ta nagsakita ka di may kanito balay. Ikasar na kawain. Ni kasar ka. Si katikait ko ang baling ina na kita anak ko. Melvin, nakagasgastak. Nauray mi manong naimi nakasangpet dagi tinaganag kang kuwana. Ken dua akakapsat na. Agbasbasa dagi dua akakapsat na manong naimi idinto tanapan nagtrabaho dagi tinaganag kang kuwana. Nagtrabaho ti tiyandaan manong naimi ti inana idinto ti amana ket nagtrabaho ti construction. Kala kita nukastan ako, hindi kinaganak ka na kayo, umay ka ito yung tunong Domingo. Wan datang, mapagsasaritaan tayo kasarami ka ni Ria. Hindi mo kumapay kaya't nagkasar. Dakay mo lang tinabagang adan na pasamak ka na kayo. Saan nga mabalin ang samutak dira, di tayo anak ko. Sungar datang, tunong Domingo. Alawan, katsapi ko ma, tasaan nga may pa, dati anak mo tikas ka, dagi kasinsin na. Tapi tata. Nakasinsin na nga rin ka nakabalasa. At napay kasinsin na nga kaskan ka nga nagkari ka nga umay nga di ba't nagsubsubli. Sa bali ak tatang agsubli ak agsubli. Alawan. Makipangrabi ka pa lang rin sa kanto agawid. Urita damot bukod mo nga lugan. Niming gawid na manong nemi ni Ria. Apa nga gawid ka pa lang? Dito ka na maturo. Yan talaga si Wapalubos mo tanda tatangin na ngawmatan ti problema. Taapay, di ka pinabanog? Nakaornong ka manin ha? Kahit kumaan. Patpat nagta. Haka mabanog. Ti saludsod, di ka mauma. Mabanog ak, siyempre. Ang sa sino kumatisang nga mabanog. Ano yung agay na nataman? Ngam siyak tim, masapul nga sana ka mapuyatan eh. Kahit kakarodan. Ang umihanak nga rin. Ngam,
maturog tamit lang. Santangang patpat ng akwa lang akwa. Ang tuno na, maturog tamit lang kalbasan di. Maminsan, maturugtan. Sa kong turuingan ito no parbangon. Tap na masapakan ito nga kriing. Sa kabay nga mga antang adwa. Ag kinaantang adwa sa tanta mamigat. No, andyan na kita imbaga ni Rhea. Manunemi kit isuti na pasaman. Uwen. Kasla naging sasakit lang ni Rhea, manunemi kat talagang siyak, iti nagbaling nga agas na. Nagidan kami ng rimuar, manunemi, tinayta nga bigat, indagas kiso ni restaurant, kalpasan na. Tintuloy ko tinagbiyahe nga nagpamyanan. Tap na ni kasta kita, may patungpal ko manunemi, di kita inak i-deliver. Sa akin lang nagsubli, manunemi, di lugar mi, kanimpaka mo, kada papakin ni mamang kasawa ko. Nga, nantok lang. Melvin, ulit naman. Mat papa. Kasi kailang makaungan. Una ta, angaw ka, gasawa kan. At damala, bukobolor yun man gasawa. Kunak man lang, di ka pulos mauma ka rin babae. Abin, gasawa akong papa. Jelaeng asawak, ti ramanak. Nagloko kan. Kaya mo na. Asawak ni Rhea, dabot na kayat kong isutag baling ang misis ko. Gusto lang tika kaiso nga virgin na naman ako. Ay, kahit nakasawan, kalpasan kayong kuha na rumamang kang tumanid sa bali. Papamit. Kasi lang dito agam among agama. Daki nga rod nga tagtagari. Oo, makita mo. Hindi agasawa kayong kini mama. Ni kadilang mamat na ramanan nyo. Aging kakarag ito. At dan sapit chicks yung 18. Tagtagari. Lalalala. No Domingo, hindi ito mag-asasawan sa Domingo. Saan nga nagre-repay ni Papa manong name. Katalagabot ka sa aramid na. Manakawat ka din ni Mama manong name. Tamo na dahil tangang bisyo ni Papa. Tas ang kay baga ni Papa, no, at ano ka mga saludsud kang kuha na, uy, suling, bagman ta, mausam di kastang aramid nila kay mo. Malasid kang kakat ni, nakaparparada. Babamlat ta, mauman tulat ta. Tinaskan kat agawid. Tinaskan kat itad na ti kwarta o sweldo na. Nagsaya atin no kasta ko maamin ng babae nga sa agriri. Kado na. Adaya rin na on makiriri. Adaya kaso na ako ang tagsagsak lang. Kasta no katibang kumanong naming nga salitaan da mamagan kita kumadre na ako pumasyar nga pagsasalitaan dati may panggap ka na kita asawa ka no saan da map na kita may sa babae. Jagmat ko na ayun manong naming imalak kini Papa. Ngayon jak tula mo manong. Nung anyan to't mapasamak. Resulta ti amin. Into nag-asawa kam kini Rhea. Agsarde nga to ka din. Idin to ta tibra trabaho manong naming kita. Agad adventure kag paamyan nagpabagatan ket tunggal paggrahya kuno pagsardenga ket aduma dagiti makita nga chicks nga crush dapat kanya aduma dagiti chicks nga no kidayak ket kumiday man no awida ket umusumurot man no ipasulik ket ituyak naman. Natulag ang rotikal na isami ka ni Rhea, manong nemi, simple matlakid di manong, gamit simbaan. Nasagana nga na yung bag, at kastaw na ragsag ni Rhea. Kalaysa kami, manong nemi, at syempre, inyawid ko iso na dito'y balay. Dito'y balay, imbaga kang ko na, tumulong ka dito'y. Syempre, oretan anos ni mama, ore di kay kapsat ko. Okay naman. So, ang problema. Nung nakaspagari ko nito, tsak makasurot ni mamang mungay. Di kami takto sa balay. Napimpinas kay kahit ko sa jeta balay, may ngagyan. At napimpinas pa no, pagyanantang sa baling ang balay. Kauna, suminata. Ada ilaklakod ng alote dya, esdik di balay mi. Kaya ko nagbalay ta sa lugar mi, hangad to. Kapay. Awang kasi na kay Roamak eh. Sige. Mapandan to sa dya, damagin na naman bayad na dinadaga. Tamang ipatakdar na ito balay ta. Peso? Nagkamanak. Ay so ang gananos ka pala dito eh. Kasi nagkabayag na ng tak dito eh.
Ito na dabalaitan. Makatawin, orin na mga bulan lang. Sige nga ron. Aging ka manunay nga 2 bulan, di baga, ni Ria nga agpit adda ng pitpitik iti saklot. Nakabaragdar kami ti pugod mi nga balay manunay mi. Dejay lute, timulong, di kiti katugangak, para iti pa nakaibayad na. Regalo da kanumatan, kada kami manong. Ngayon ti pa nakaipasdek, manunay mi, ti say mi bunggalo, binukudak, tadamat ornong ko. Kaya naglunak mo't manunay mi, ti kumpanya, pagtrabaho. Ito yan nga naipasngay, manunay mi, ti inauna nga anak mi, nga niya, Shun. Siyempre, panawak idang agina, tapno inak ang trabaho. Sana ka makasangbat na karabyan na other night. May isang arabi, may isang aldaw, unudwang aldaw, may isang arabi nga awanak mano. Nagpaamyan anak, iso lang tidaragas ko dito balay. Kat siyempre, no mailiwak kang kuhanak at no mabalinan manong namin tatalo abulan meten nisyon. Agaramit at adin na. Aging ka manong nami nga tibay sa nga gundaway nakigtutak in sa langadin nak ni Ria. Sino na ito nga babae? Anong babae? Dito naala ka picture iti wallet mo. Sino na ito eh? Kaya nakita mo nga picture ti babae in ta wallet? Anak ko, karelasyon ko? Kapag kung may wallet mo, naon relasyon nyo? Ay, picture naman. Inagaw ko manong names ako pinigis-pigis. Ito rin man pigis-pigis, bita. Picture mo lang. Sabi mo't kasi na dahil sino man datang anat-nagan na ta? Sinsya. Sino datang si ex ko? Ang ko lang nalipatak na inikat ti picture na iti wallet ko. Ay, Ria. No kaya't mo ang paut relasyon ta. Diyak kahit kasta. Kas kalatigre nga ako namlan no. Naku man pa nagnakamon ang ada relasyon mi kaniso. Picture lang nga nakitam. Nga pa kung tanda. Kato na. Sa pagkitutak tuglosan na kideng ko namlan no. Sorry. Hampay na pindas para kisalit ng sorry. Sorry. Naman tululitin na na. Ako man lang sabali ka dagdagasam. Diyak kayat ti babae ka na imon. Anak ang imon, nagsalsalud-sudak lang. Ipagbagada nga natatrabaho mo kat adot chicks mo. Basta aayante ko nada. Kaslat kinalistong kanya. Nagamamunta lang ti restaurant. Nalam ti number ko. Text ka nga text, agtawag ka nga tawag. Nakasama-samit pa nagbalbalikas mo. Sino kumata sa nga malukoy. No, kas tama tiramidam ka na doon mga babae. Idi na ita ngam saan itan. Gamot asawa kan, agsarda nga kon. Tsaka ito kasta. Sa kalagun na pamanagnig mo. Ngayon nun natin may dandanon lang kang ka. Daman namang patpatakas kanya, sa mga basta patpatyan. Tsaka ito nga kaagaw ko. Kahit ko ang sisiklain, Melvin. Naimot ka na kusta. Hindi ka ito masawin. Kahit nadagkid daw kanya, di mo lang pagustuhanin. Ay, kahit asawa ka man. Sa kamat isang batak. Itat kumat amin na kwarta kang ka. Ano pala problema? Basta niya kayat. Niya kayat nga da kaagaw ko. Niya kayat nga da sa bali nga. Arakopay mo nuk agkan. Nga kay dam. Niya kayat. Sumanting kan. Ikang kan eh. Loko ka. Kita magkatimandag, mas nagpwede ka karuba? Lagi pa, ang takadilo karmi. Sana ka mabutang. Sakit na putput nga. Gamot adak dito lugaryo? Abay, ano nagtatang mo? Di kiti kakasinsin mo lalaki. Di kiti papainom. Baka adadang sakti ka nununag ang sika. Diyak kayat ti asawa nga nager. Nagulimat kan. Diyak kayat ti asawa na imon. Basta sumang petak, idat ko ti kawartak, period. Manong nemi
sa anak met kadi nga naluko nga asawa. Tanong mabalin na kumama nung nemi kadyak pulos kayat gapitiken ni pitik kadyak aramidin iti asawa. Yung tsaka mo. Tadalang nagidigundaho nga malabsak ti dua nga rabii nga saan nga sumangpet. Siyempre adama nagidigundaho nga rason no api nga saan nga makasangpet. Mabaling estrandedak sa jamyanan, estrandedak sa abagatan, mabaling na bulukanak, puno naman dito ang rason. Sa bali matan ni bagbagana. Inida mo manong nemi kaasyak ka mang tep-tepel tiriknak. Ngamitin na minsan manong nemi di ako nakatepel. Sang-sangbat ko na banugag pagamon, tapak sawa-sawa anak matan, nanalpagan na, namindo nga, nagalabat nga tong patirupan ako na. Lalala, guna ka ba? Takasan nga sangka tong pailo ko. Sobra ka, met? Tsak pa nakastrik, arik na dito'y balay. Pasaptan na kadagit ang kasasao. Matapang managnek mo rin tayo pagbagan. Sabi ka tong pae, nagyamang ka sa balang. Tabarbaling ko nagsardeng kan. Amom lang nga nga pakapong tutak kadagit ang kasasang ulit-ulit ang belang. Manong nemi ti katugangak nga lalaki ti imay. Gori ka man anak ko, gori ka man. Tatang. Basta langig kong sakit nga tinungpang ti anak ko. Tatang, di ako nakapagtapal. Ala tumawatak ti dispensaryo. Di ako kumamad kahit adiswan ti anak yo. Tasaan nga naskan nga diswan ti may nga babae. Nabayagan nga, winarwarning na anak yo. Agasin nyo. Arig na sa anak pa yung nakasangpit. Agburengak ngakit. Sigurado, pacheck tatang nga. Numan pa talong balay, tibalay mikin, tibalay yung mangig yung sigurado. Huwag nga ron, nangig ko. Huwag tayo. Lala, ulit tagpa-dispenser kata kayo, tatang tanadiswak na kayo. Saan kong itong ulitin? Diyak kami nakatapilan. Barbarin ko anak na sa pagnakman na. Awan di kang kanunungak kada kayo. Kinapud no na, Melvin, bagbaga akmat katanak ko. Kada taga lalaki, nagkaputay ti trabaho kada daday may pasabat kada tayo. Napungtot tayo agad. Dati ti bagbagak kaniriya. No, ada pangsalanghadam ti asawang ko na. Urayem nga makasangpet, urayem nga makainana, samon to salangadan. Ito na bintas nga wagas. Tsaka mo ha. Ugali nga tamat ng babae nga sandang matapalang tirik na dagla lalo no talagang ti ugali dagat na imon, na ilem o no anyaman dito. Ano gutak tanang? Naluko akidi. Tutupak amin nga na babae na madlaw ko mayit kanya. Ngayon ka na gito'y tada na sawag. Kakasya ka mangliklik ka na kwada. Tadya kaya't nga di matungpal ti karik. At pagpatinggan di amin, sa ganitatan. Kayat ko agpatinggan, no, naluko ak man di babae di. Kayat ko agpatinggan, itanda at nasawag. So nga, ada nagpatinggaan tamin, gabuta, agtep-tepel ka talaga. Imitay ka sana ko nakakapagtepel. So nga nadiswakon di anak yo. Alalala. Samon to ko mga ululitan. Saan tang, ang kutululitan na narunan og nakaman ni Rhea. O, Rhea, nangig mo. Sana ka basta ng karante asawa, no? Sama nga nalabas, ti panagsalangan mo. Kinakumpay ti pamanagnik mo. Nangig mo madyago na. Inanukot na nga, luko hindi, tutupan na amin nga babae, nga may tanggat. Alalala. Salita kayo nga kasawa. Nakon. Kaya man nagtatang. Ito pa nakaawat siya. Pagkabat na siyak mauray ta asawak manong naming o masadig siya kundi masadig. Pasensya kan.
I'm sorry. Kinunak kat inap-aprusak ti duha pingping agsumbangan na pingpingan. Saan ko doon ulitan din? Dinaramid ko. I'm sorry. I'm very sorry. Sorry, Met. Diyan mo nakastoya kami, no? Dami-dandanon kanya. Sino nga minta na kamatsyam? Dagiti manites naglawlaw? Uno siyak ng asawa. Awang ka dito pa nagtalak mo kanya. Do you really love me? Yes, I love you. So nga kaya't nga kaagaw ko. Awan to pulos na makaagaw kanya ken ka. No. Agsingsingpet ka. Amo ka din o apay nga garamid di kiti lalaki? Umuna-unay, kunada saan nga naimas di babae? Ngam naimas ka. Awanin pagisukatakkan ka sikat inasawak ka mo ta sikat iba't padag ko si kapay at virgin nga babae di biyak ko. Ngam, oray no naimas ka, no nagar ka, natangsit ka, naimun ka, di ka man nakaawat. Isukat ka. Kahit mong isukat ka, handa ka rin kaya, agsingsingpet ka nga rin. Agbalin ka man nakaawat. Agtalag ka kanya. Minatarabidak, imulam iti panunot kan rignam. Nasiksika laing ti patpatik ko. Nasiksika lang ti babae ti biyak ko. Siksika lang. Nagyamanak no kasta. Nagyamanak. Sorry, Meto Subrak. Sorry. Sorry, Melvin. Nakaredy nga gundaway manong name. Wen. Dududwa kami. Awan terak mi. Tanaban na gami inya latiw. Iti ayanda katuganga. Anong name? Ta talaga nga karapatan iti kayat natapna akong kano may ramraman ngobing. Kaya mayatmat ko na. Tadidedi akong daway manong name nga sila nagbalin man nakabarbaro ni ayat kada kami saan ko man nakauma nga ananamin manong name hindi kitibibig na. Oh, Melvin. Ay, ayatan kalunay nga muna nga mi. Kadyak kayat nga sa bali nga. Agasog ka kasi iti panaga. Oh, Melvin. Melvin. Agadin ni Sean. Ano ka rin kastoy kahit nukalbasan di apa. Saan kinawadan na giti agasawa. Ubing kanot resulta na. Ka-fertile ko na imo na ngamin katay kong ti panagim. Oh, Melvin. Oh. Kastaw na manin-manon na imi di pa nagpapasmiti asawa. Na talaga nga para kanya kat isot ka imasan. Numampay awampay ti bimalaet sipod nagasawa ken nagamamu kami keniriya. Do kaya doon anong name hindi kita magngipalpaludip iti ba nagkursunada na kanya. Ore amudan nga da nasawak manong name at datapay nga sulisugan da. Tagdindinamag mat manong name nga nalaingak ka no. Huwain manong. Kareda tiga po na manong name no apay nga doon nga mat siguro mat magsabsabidong hindi panunot ni Ria. Kareda tiga po no apay nga tumaot iti kinanagir na yung barbareng agnakam to loko nalingmat ng mga antil Ria tapos din nakisuksukat haramin nagmati amin ng laing ko amang romansa kang kapilpin ikatay mo dito at panunot mo hawang ka ito isuksukat antong
Agadi nga di dagos di na oras manong nemi niya Sean no mampaydwa pa lang tinawen na kat ibagante asawak nga da naman nagpitpitik ini saklot na. Umana itong didwa no junior da ita. No lalaki? No lalaki, junior, umanayin didwa. Kasi nung araw din no, babaeng tumanin. Di, alan tumanin. Kasano no babaeng tumanin. Di, alan tumanin. Hindi kasano no babaeng tumanin. Di, alan tumanin. Oh, tsak pong kaya ta. No, patgalak ko, no, puro babae, palay kitak ton. Akit niso desisyon mo, akit diso. Nga magsapulak tuman ti lalaking anak. Loko ka. Mangputot ka doon sa bali. Kahit kumanta da junior na. Kasano nga rin no. Ikararag mong amin Nga may katlon to na kita. Uno na ito may kadwa kita junior na tatnus to. Jak to aramiden konak idi manong naming ngem. Idi makitak manong name ni Lorna. Iti may samanin nga restaurant manong name apa nga ta magustuwak di kiti servidora wano waitress. Sa bali ti lapsat na manong Black Beauty. Idi umasadeg naganwa ding Lorna manong siyak na ni Melvin? Ama muna? Muna. Ididamong may kanito nga saang siyak tinang-serve ken ka. Dinamag ko ni snow ka. Imbagada nga Melvin. Playboy ka kano. Hambat Ada nasawak. Ngayon, magsapsapol ka di other woman. Hanak sapsapol. Ano nga ron? No adda sumangbay, oresang ko sapsapulen, api ka din nga saan. Siyak din na kayat. Umay katawa ka. Pabainan na. Hanggang nga pabainan. Tasaan ka na paida. Oh. Depende Ano nga depende? Virgin ka pa Haanan? Manumatang nga lalaki. No, kayat mo si kanukat may katlo. Sabi nga kayat mo di adaanin ti asawa. Natungtungo, nalalaing ka no. Kasi boyfriend ko ngayon muna. Agdadamo. Siyak pelat ng surusuro. Aping insuron. Kitawa na muna. Sika nga'y aping adamo. Ito nang istoryaan niya. Disot insuro. Kasta, diyan may kadwa nga'y. Diyan may kadwa. Diyan, adamat experience na. Sampat ka na laing. Iso nga, insukat ko na. Insukat doon. Diba? Siyak di may katlo. Siyak di may... Isukat ko nga ro din sunakin ka. Agor ka. Alamon ti order ko. Kahit mabisina ko. Manong nemi, jak maawatan tiriknak. At idi makapanganak kon, idi addan sa baling nga sirserbihan ni Lorna. Indardaras kon manong nemi tinang panagbayad ta pimanawa ko. Kas lamang mangig ko pa lang manong nemi kawanak ni Lorna. Yung sanggun ngintal talik. Ay, Diyos ko. Nakalalis to di babae na maminsan. Siguro, no talagang awisik day dyan, nga glogan ni Kotsek, tilogan ko, tamag ka magta hotel, sigurado nga sumurot. Kurso na ada kanyak Nagsapsapol ka na tikas kanyak, nga eksperto. Inyustorya na pag-idido nga boyfriend na nga, isot ng isuro pa lang kadakwada. Siguro, agad ada na kita baka amu kanyak, ka nakapadasan kanyak ka nag-istorya kang kwa na, no kasanot laing ko. Ano nga kami dati ko magada nga laing? Justice mo ita.
agkam na bibig na, titingad na, tibarukong na, masapol nga mangangka, na narunan ti babae, kahit natagpakan, jabat lang. Sumat lang iso. Ano, sa baling ata talaga, nagitiya, kaskanya. Ini ba nagpampanunot ko, anong name niya kiktuta, kidi adag, kidi cruising kat ni. Naka-stop gaya manong name kat dahi dante takalatrak. Ay, apaw! Ang karigatak mo at manong naming impreno. Ngayon na dyan nga paspas ko manong naming. Idag sublin tipuot ko manong naming hospitalin tiyan ko. Ni Rhea? Rhea? Nagkamantakin na po, Diyos. Nagsublin tipuot mo. Ang napasamak. Kahit na-disgrasya ka. Nakininong para ka titakkalatrak. Imbag manta. Tanya. Imbaga ta, nakapreno ka, nagpreno matisuna. Iso nga, dajay. Tanaw ka man nagpreno nga dua, jak lamon. Nananan ko check. Naperdi yan. Yung sa nga bale. Ore na wara-wara ko man ko sa dinaskan ka, nakalasat ka. Apay, handa kami trapasamak. Ba't dito ka man kang drive? Bagda kung kinadtom ti kotse. Uno adda. Di dala yung baga. Da kinadtom mga babae. Baka narakopen na kanya babae. So kasya eh. Naita ka man ito. Apay kami yun. Insalakan na po Diyos. Insalakan na ka. Kaya sino kumata sa bahay mga insalakan kanyak no sang isona. Inlik-lik na po Diyos. Itakat mo sawan. Adalinik di ka kamabayang ang kamkamat kanyak. Iswakas dyan. Kanya? Ti ayat ko manglik-lik-lik. Ti ayat ko maliklikak di babae. Nga kumamkamat. So, saan ko nga napanunod pa eh. Nga kurusing gaya man tiyan ko. Nga naka-stop. Kahit mo sawan, liniklikam ti may isang babae. Uwan. Tanusan ko kung mga naliklikan, sa anak ko mga nadisgrasya. Ngayon dagdakil ko mga perdisyon nukas pagarikan. Saan ko hang ko kuman nga natong paltikarik. No, tinutupak na niya nga babae. Nagbasol akong ka. Nagbasol lang kon kinapot Diyos. So nga kinay-kahit napot Diyos nga matisgrasya. Kaspat ang ipasimudag na narumeng unang adiklikak tisuliso. Melvin, nagpepesuman na kita nga bagbagam. Thank you. Thank you. Thank you. Adadaman itan di pa nagtalay ko keng ka. Adadaman ng ipatpatig ka. Kanagaman tayo ginapod Diyos na saan ka unay napakaruan. Hanga bali, nga nadisgrasya ka. Kaya naperdi jay kutsem, tinaskan kita sa anak nga ginulipan. Tinaskan kat naliklikam na dyan nga babae nga bagbagam. Manibod mat idin manon na mi kasla di kiti babayin san iti saan nga mga yaten kanya. Tawarin na siya kumatumasideg diklikan dat. Nasayat mat manong. Tati sulisog ka talaga adalat tati asideg. No pasulisog ka sigurado. Ngayon na oray no anyat araramidan di sulisog na kayat mo liklikan. Talaga may liklik ka. Tayo kunadan, oray met no kayat mo no saan kayat di babae. May diklik ka lang na. Nadaan kami titanlong anak manong naimi kiniriya. Dati si marunok at babae manen iso nga
yung patuloy nga tatalo, kat kabot tatalon, kat lalaki ti inaudi. Junior, nagpaligid ang ti asawa. Nagtultulo ti trabaho, manong nemi, kat kabot kayat ni Ria, nga da trabaho na laksid, iti padang nga si kaso na kanagitubing. Gabot na naruam iso na ti restaurant, kat napindas mo nga pangipasdegan ti restaurant, iti ayanda, tas di nga tiba bye-bye, garigatan mi manong nemi, iti nang ipastek ti restaurant. Wen, naglonak, iti kumpanya pagtrabaho wak, iti nainayon nga puunan mi, para ti pa nakaipastek ti restaurant, nga iman-manage sita ti asawa, manong nemi. Dahil nga rin ti pagkasalita, manong, gawa naglaunay ti anos mo, nga nangibasa, kalbasan nga anak insend kang ka, ti surat ko through your email. Kaya sabi ko matad namat na ibatik nga adal, liw-liwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga ti biyag. More power to your program, manong, and God bless. To'y agyaman nga pagaya mo, Melvin. Thank you.